Ayan, gandang umaga sa ating lahat na magtutubig. Ayan, linggo ngayon, it's time para check ang machine. Ayan, yan lang ang routine natin ngayon. Wala tayong production. Okay, so far 2 years na rin ang machine na to. GPM niya nasa 3 pa rin. Yan. Okay pa rin yan. Yan. In fairness naman sa installer na to, simple. Parang Microsoft Windows friendly user. Walang mga complicated connections. Ayan. Nga pala, bilang tauhan, kailangan all around ka. Ano yung mga basic alam mong ayusin, tulad nito. Yan, inayos ko kahapon. Hindi ko lang nagawa ng video kasi basic lang naman. Yan, pinalitan natin siya ng bagong faucet. Nakaputol na yung bulb. Okay, so far so good. Ano, laraw tayo. Mekaniko, tubero, electrical, basic dapat alam natin. Kasi napaka mahal ng mga labor ngayon, very demanding sila. I think sa tubero 600. Sayang din yun. At ito pa ang isang importante, pag may tubigan kayo at ang gamit nyo ay mga PPR pipes, tulad nito, PPR pipes, ito lang ang gamit dyan. Fusion machine. Ayan, fusion machine ang tawag nila dito. Dali lang siyang gamitin, friendly user. Ayan. Okay, kahon niya. Gusto kayo ngayong linggo, ang kabagis. Dito lang ako at nag-check ng machine. Dahil 2 years na rin. Kailangan nating panatilihin, maintain kahit minsan matumal ang benta. Panatilin natin para sa mga suki, para sa mga batang umiinom. Aquasia Water Refilling Station located at Santo Tomas, San Jacinto, Pangasinan. Yan. Okay. Sarado tayo ngayon, linggo. It's a rest day. Labad lang mga tubig. Tubig. Ito, pinalitan na rin natin dahil ito madalas sumabog. Pinalitan natin siya ng so far so good. Maganda itong hose na to.
Okay. Hanggang dyan lamang. Hanggang sa muli. Bye-bye.